ring sa ano eh. Ayan. Dapat hindi yung tatawa ka magminuro kung ano, kali sa taas. Sayang ang tubig. Pababa kita. Dapat hindi yung minuro ka lang sa medyo mahal na sang tinampo. Saan naman o, halik ito naman sa taas. Yun na ang baba. Hindi masyadong kurbada. Kasi hindi man masyado talangkaw. Dikit lang na ano. Kaya sabi kaya na dali yung ipil dito kang ikaw. Kasi yun yan. Okay. Way lang kita. Tapos